Magandang umaga mga kapuso! Dahil sa kanyang mga tried and tested pet keeping techniques na content sa kanyang YouTube channel, aba, humanga ang mahigit 1.33 million YouTube subscribers niya. Dati, naglalako lamang siya ng mga ornamental fish. Ngayon, umasenso at nagmamay-ari na ng isang malaking animal farm. Ano nga ba ang kanyang sekreto? Let's meet Dexter Ando of Dexter's World. Hello Dex, good morning and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ang araw natin ngayon? Yes, magandang araw Cyril and magandang araw sa ating mga nanonood sa programang ito. At ako ay nagagalak na naging panauhin sa inyong programa ngayong umaga. Dexter, nagsimula kang magkaroon ng isang malaking animal farm at nakapundar rin ng mga properties. All came after sa puhunang 700 pesos. Please share us kung paano mo ito napalago. May sekreto ka ba? Actually, marami akong sikreto at isa noon yung tiyaga at sipag. Yun lang man talaga eh. Kahit anong gawin natin sa buhay, kung tayo ay may tiwala sa sarili, may sipag at may tiyaga tayo, talagang uunlad at aasenso. Nabanggit mo yung puhunan na 700. Yes, totoo yun dahil nga ako ay dating bank employee before ako na-employ dito sa Commission on Human Rights. Nag-resign ako doon sa dating pinagtatrabahoan kong bangko at akala ko malaki yung makukuha ko. And then, I only found out na 700 lang pala kasi hindi naman ako ganun katagal nagstay sa bank. And then, I was challenged. That time, hindi ko alam kung saan ako o anong gagawin ko sa buhay. Kaya naisipan ko muna na mag-alaga ng ornamental fish. At nagsimula ako sa beta, nagsimula ako sa angelfish, mga tetra, yung maliliit na mga isda. Binibreed ko yan upang yung libangan lang muna kasi sobrang parang nabigo na depress ako doon sa pagkaalis ko sa trabaho. So, yun ang inalagaan ko muna habang nag-a-apply ako ng ibang trabaho. At ito ay lumago at sa passion ko naman sa pag-alaga ng mga isda, hanggang natuto akong mag-alaga rin ng mga Japanese koi, itong mga cichlids at mga mollies, live bearers. At inumpisahan ko na rin na maglalako doon sa mga eskwelahan sa tabi ng schools. Dexter, pakilarawan naman sa amin kung gaano ba karaming mga ornamental fish ang binibreed mo sa iyong farm. Ang pagbibreed ng ornamental fish, hindi naman kailangan ng madaming breeder. Kasi isang breeder, halimbawa itong Japanese koi, nagpo-produce yan ng, yung regular size niya, nagpo-produce yan ng mga 20 to 30,000 fry. At ang challenge doon kung paano mapalaki. So, dati, ang ginagawa ko sa box pan lang sila, itong tinatawag natin na trapan, yung made of trapal. At ito yung mga unang boxes ko noon. Ngayon, nagkaroon na tayo ng mud pan. So, hindi masyadong marami yung breeders. Although marami lang talaga ang napoproduce, kaya kumikita tayo. Dex, bukod sa fish breeding, pinakikita mo rin sa iyong YouTube channel ang iba't ibang alagang free-range animals tulad ng manok, pato at iba't iba pa. Paano mo ba natutunan ang mga paraan sa pag-aalaga ng mga ito? Nagbabasa ako at nagtatanong-tanong din sa mga may experience na. At kapatid ko kasi din, ito yung passion niya, yung about chicken. So nagtatanong ako sa kanya. At doon ko napalago, doon ko na-improve a lot yung experience ko. Dahil ang passion nandun eh. When the passion is there, kunting ano na lang, talagang magagawa mo kung you love your work. So, ang ginagawa ko, I keep records of mistakes. Ito yung approach na ginawa ko, tapos ito yung result. Tapos, para may basihan ako na in the next experience, hindi ko na magagawa the same mistake. Dexter, there was a point in your life na feeling mo gumunaw ang mundo right after mawala ang account mo sa YouTube. Pero nabalik dahil sa tulong ng iyong kilalang kaibigan. Gaano ba kahalaga sa iyo ang Dexter's World YouTube channel? Yes, tama yan. May experience ako na na-hack yun.
at nagtaka ako bakit nawala yung channel ko, hindi na ako makalogin. Dahil nga sa isang link lang na pinadala sa akin, inaalok ako doon ng Nike products and I thought na legit yon. So simple click lang doon sa link nila, napasok nila yung computer ko at doon na pinapalitan na nila yung pangalan at yung mga videos, pina-private nila at pinalitan nila mga videos nila. So sa tulong din ng mga kaibigan ko, nabalik din. Alam mo Dexter, nakaka-inspire ang iyong passion as an animal lover at nakakapagbigay ka rin ng livelihood opportunities sa iba. Ano ba ang inspirasyon mo para tumulong sa iyong kapwa? Naranasan ko kasing walang-wala talaga eh. Yung wala na akong trabaho at hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay. Ito yung mga palagi kong naiisip at nararamdaman every time na may makikita ako mga tao na naghihirap. At itong mga tao na sinasabi ko, ito yung mga tao na passionate about pets. At hindi nila alam kung gaano or ano ang potential ng pag-aalaga ng mga pets. So gusto kong magiging inspiration sa kanila na with our passion, we can also make money at the same time. We enjoy doing it at the same time, we can make money. Maraming salamat Dexter sa panahon na iyong ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV. Ingat ka palagi. Malaking pasasalamat ko sa programa nyo dito sa At Home with GMA Regional TV. Malaking karangalan po yung pag-invite nyo sa akin upang ma-share ko naman yung mga personal experiences ko about pet keeping and sa business naman about pets. So malaking pasasalamat ko talaga at sa mga viewers natin, maraming salamat po. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.